napupusuan nila na iboboto nilang presidente ngayong halalan 2022. So tara guys, samahan niyo ako. Hello! Sabi niyo po, ganito magtanong. Ikaw sir, sino napupusuan yung iboboto mo ngayong presidente ngayong halalan 2022? Bongbong! Sir, salaw! Yes, tayo Bongbong! Bongbong. Okay, para si Bongbong. Bongbong tayo. Yan. Ikaw, sir. Sino sa'yo? Bongbong! Si Bongbong agad. Sir, bakit si Bongbong? Kasi na, yung papa niya parang ma'am, nakita natin yung kaya may nagawa niya dito. Ay, sige. Dito tayo. Okay, sige po. Dito naman tayo. Yan. Sige na. Doon kayo sa kabila. Sa kabila po tayo. Joaquin Lideng. Yan. Sino po yung napupusuan natin na iboboto natin ngayong presidente ngayong halalan 2022? Bongbong! Bakit ba si Bongbong Marcos? Bakit ka naman si Lolo? Okay po, thank you. Hi, ma'am. Sabi na po. Ma'am, sino yung napupusuan natin iboboto natin Pangulo ngayong halalan 2022? So, nakita mo mga picture. Bongbong Marcos si ma'am. Ma'am, bakit Bongbong Marcos? Politician po. Kaya yun ang gusto mo. Okay po, thank you po. Wala ka pa ma'am. So, undecided si ma'am. Lagyan natin sa undecided si ma'am. Sito na kapag-isip. Sige po, thank you po. Sino po yan? Kasi po ba magtanong? Sino po yung napupusuan yung iboboto mo ngayong halalan na presidente? Yan. Ito po sila. Yan. Sino po sa kanila yung napupusuan mong iboboto mong presidente ngayong halalan 2022? Marcos. Sir, bakit Marcos? Parang yun ang maano ngayon mas maganda ng maging president. Mas maganda maging presidente siya. Okay po, thank you. Nakakali man na si Bongbong Marcos. Mukhang Bongbong Marcos dito sa sa Alamino. Hello po. Tanong lang po po. Tanong lang. Sino po yung napupusuan natin na iboboto natin na presidente ngayong halalan 2022? Marcos. Wow, Marcos. Talaga Marcos sila. Malakas si BBM. Malakas ma'am, malakas, Marcos. Ay, may napakyaw. Ayan. Ito. Ayan. Lakson. Ayaw nyo siya, sino na yun? Yung may kato dito sa mukha. Silenso. Rastaman. Okay pa, thank you so much po. Sir, ask ko lang po. Sino yung napupusuan mo na iboboto mo ngayong halalan 2022 na presidente? Si BBM. Wow, BBM si Sir. Mukhang talaga napakalakas ni BBM dito. Sir, parang pili ko talaga sila BBM. Yan, Norte. Okay. Sir, bakit si BBM ang napili mo? Kasi matalino at magaling siya, marunong magsalita. Kaya niyang gawin yung sinasabi niya. Okay. Lahat ng yung sinasabi niya, pwedeng mangyari. Mangyayari yung mga sinasabi niya. Okay po. Okay, thank you po, sir. Okay. Hello, kuya. Pwede po magtanong? Ano yun mo? Tatanong niyo? Kuya, magsasurvey lang po ako. Sino yung napupusuan mo na iboboto mong presidente ngayong halalan 2022? Ay, Robredo po. Robrado po kayo. Kaya gusto ko kasi inaapis siya ni Duterte. Inaapis siya ni Duterte. Oo. So, yan. May Lenin na tayo. Oo, inaapis siya. Kaya Ayaw kayo ko kay napupusuan. Lacson. Parang kaya ko yung mga Marcos. Ayaw ko niya. Masisira yung kutis ng Pilipinas. Okay po. Thank you, sir. Tayo guys sa Alexandria ni ate. Yan. Ate sa kasi mga kasalonista ko. Yan. Mga kasalonista ko. Yan. Okay. Yes, may tanong ako sa inyo. Ay! Bato! Sino yung napupusuan nga na ito? Number one! Number one! Sino yung number one? Si number one. Botong Marcos! Okay, BBM. BBM po kami. BBM. Ako, Bato! Ay, sexy naman siya. Nagkaroon na si Bato. Yan. Yan.
Bakit ikaw ang napupusuan mo? Ha? Hindi ko alam! Kulang. Ikaw, bakit si BBM ang napupusuan mo na? Bongbong Marcos forever. Bakit siya ang napili mo? Dahil siya ang karapat dapat. Ikaw ate, bakit si BBM ang napili mo? Walang hiya. Ano ba po? Ayan, okay. Sige. Okay, dito na tayo guys. Dito naman tayo ngayon sa may-ari ng kalendarya. Hello po! Hi! Yan. Mami, tanong lang ako. Konting survey lang. Sino yung napupusuan mo na ibubuto mo ngayong presidente ngayong halalan 2022? Bongbong Marcos! Ayan. Ma'am, bakit si Bongbong Marcos? Siya ang talaga napupusuan nila dito. So, thank you so much, ma'am. Okay, libre kayo kumain. Yan. Taas ko lang, sino yung nagboboto mo ngayong presidente ngayong halalan 2022? Wow, Bongbong Marcos. Yan. Yan. Bakit po ito yung napili nyo? Bakit si BBM po yung napili mo? Opo, bakit siya po yung napili mo? Saluyot eh. Ay, saluyot. Ano yun? Yan. Ikaw po. Ikaw po sa ano? Marcos. Marcos din siya. Wow, puro Marcos talaga sila. Kaya po Marcos. Bakit po? Okay po. Sige, salamat po. Bye, ikaw. Sino yung pumunta mong presidente ngayong halalan 2022? Yan po yung mga ano nila. Yan yung natunog ng mga pangalan. Po? Si BBM pa rin sila. Yan. So, talagang tatlo na yung BBM. Yan. Bakit si BBM? Bakit si BBM po yung napili nyo? Bakit siya yung napupusuan mo? So yun lang po yung alam niyo po. Okay, salamat po. Okay po. Thank you po. Hi sir! Yan, dito naman tayo sa customer ko. Tatanungin naman natin ngayon guys kung sino yung iboboto ni sir ngayong halalan 2022. Sir, sino na pupusahan mo sa kanila? Yan. Isko Moreno. Wow. So, dalawa na si Isko Moreno. Sir, bakit si Isko Moreno? Gusto ko naman yung ibang putahe kasi Ibang putahe naman kaya siya yung nagustuhan mo. Oo. Si Marcos muntik akong mahuli ng panoon. Makortyo. Ikat mo muna. Muntik akong makortyo. Sige sir, customer muna. Sila ako nun. Yan. Sir, bakit ayaw mo kay BBM? Ay, yung talong hindi magbubunga ng kamatis kundi talong pa rin. Talong pa rin. Okay. Sige, thank you so much, sir. Hello, kuya. Survey lang po. Tanong ko lang po, sino po yung napupusuan nyo pong ipoboto nyo presidente ngayong halalan 2022? So, nandito po yung mga pangalan na pwede nyo pagpilian. Sino po yan? Madam, di pa alam kung anong ibubuga namin. So, si sir, undecided po siya. Yan, meron po tayong undecided. So, hindi pa nakapag-isip kung sino po yung iboboto ni kuya. Yan. Ikaw kuya, may decide ka na ba na na iboboto ngayong halalan? So, andito po sila. Ako si Bongbong. Si Bongbong. Kuya, bakit si Bongbong? Gusto ko rin pagpatuloy tatay niya. Okay. Gusto niya daw ipagpatuloy ng yung nasimulan ng tatay niya. So, dito naman tayo. Ikaw naman, kuya. Sino yung napipisil mo na iboboto mo ngayong halalan 2022? Saan dyan sila? Sino po dyan? Wala sa mga to yung napipili mo, sir. Okay. So, undecided pa po si kuya. Yan. So, dito natin siya ilalagay sa undecided. Okay, thank you so much.
ano sila. Kasama namin eh, oh. Ay, okay lang po. Hindi na, nagawad ko ba? Hindi. Sa munisipyo po kayo? Ay, baka maganap sa... Sabi mo hindi kay Bongbong, ang dalhin niya rito. Yung para sa mahihirap na, kung may bigas, bigas na lang. Ah, yun. So, guys, hindi pa natin sila tinatanong, pero si BBM na yung gusto nilang iboto talaga dito. So, ayan. So, BBM pa rin. Solid na. Solid card! So, apat sila na BBM dito. Solid na So, solid dito. tara natin yung apat. Sa dalawa, tatlo, Kaya apat. sabi ko nga sa'yo, 10 kami dun eh. Ay, 10 daw sila doon. Sabi ko, may 10 dito, may 4 dito. BBM. BBM. Bakit si Bongbong ang gusto mong boto? Para makaahon na tayo. Para daw makaahon na tayo. Para pasel sulit! Nakakasawa na. Nakakasawa na yung mga Palawan! Ayan. So guys, dito naman tayo kayo. Dahil tanong lang po, sino rin napupusuan mo na iboboto mong presidente ngayong halalan 2022? So andito sila, sir. Yan. Po? Bongbong Marcos. Oh, si Bongbong Marcos sila. Yan. So tarangan ulit natin si Bongbong Marcos. Yan. Dahil bakit si Bongbong Marcos ang napili mo? Balik natin yung dating Ibalik po natin yung dating... pagka nilang presidente. Yung magagawa po ulit ng ano niya. Okay, sige po. Thank you so much po. Ayan. Yan. Kuya, tanong lang po ako. Sino yung napupusuan mo ang iboboto mong presidente ngayong halalan 2022? Saan dito yung mga picture niyo? May napupusuan ka na ba ang iboboto mo? Para sa akin, dalawa na yan. Sino na? Pwede ka pumili ka? Bato o kaya si So dalawa yung pinipili niya. So si BBM at saka si... Sino pa po yung isa? Si Bato. Okay. So nakadalawa na si Bato. Hello po. Tanong lang po ako. Hello po. Sino po yung napupusuan nyo na naboboto nyo ngayong presidente sa ngayong halalan? BBM. Wow. Kuya, bakit BBM? Kumamayan namin sa homestay. Okay. Sige po, thank you po. Kung ano ba? Yan, so finally guys, natapos ko na rin yung pag-survey kanina dito sa bayan ng Alaminos City. Yan, yung mga kababayan natin, mga Pangasinense. Yan, so andito na yung result ng mga sinabi nila sa akin kanina. So, BBM, kay BBM muna tayo. So, nakailang vote ba si BBM sa bayan ng Alaminos? So, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 36. So, nakakuha siya ng 36 votes. So, lagyan natin siya dito sa dulo. Si Leni Robredo o ina ng bayan, yan, nakakuha siya ng 1 vote. Yan, equals 1. Si Bato, nakakuha naman siya ng 2 vote. Yan, lagyan natin dyan guys. Si Isko Moreno, yan, nakakuha naman siya ng 3 vote. Yan. Si Ping Lacson, yan, nakakuha naman siya ng 1. Si Pacquiao, nakakuha din ng 1. Yung undecided, yung mga wala pa talaga silang napupusuan o wala pa silang gustong iboto, yan. So, may 4 tayong hindi na gano. Yan, yung undecided natin, yan. So, eto sila guys. Dito pa lang to sa bayan ng Alaminos. Yan, eto lang yung ginawa natin na survey sa kalye. So, na tinanong-tanong natin sila. So, eto yung mga sagot nila guys. So, yan. Diba? Yan. Yan. Okay? So, sa susunod kong episode naman guys is yung ibang bayan naman dito sa Pangasinan, yun na naman ang pupuntahan natin sa mga susunod ko pang episode. So, sa ngayon, dito muna tayo. Yan. Yun nga, natapos na natin itong bayan ng Alaminos. Diba? And guys, finally guys, thank you for watching my videos. Please support my channel. Please like, share, and comment. So,
Sa lahat ng mga nakasubscribe sa akin, paki-share na lang po. Thank you guys. Thank you for watching. Bye!